Hello. Gusto ko Ay! yung slow mo. Kalain, liwat. Parang ka-slow mo. Bala-balas mo na sa iban nga gaama mo. Ginabalaw. Basta duga slow mo. Oo, sige, liwat. 1, 2. Magandang dilag, puso ko yung nabili. Ay, si puta! Ay! Hindi ka karabaw! Buisit ka, nakarabaw ka! Gago! Halubog ako, te! Buisit! Hindi ka! Hindi ka! Gibutang mo ko! Hindi, mga magandang bilat. Pakutani eh. Dami na to, Tani. Gibutong sang karbaw.